It's all in our hands, this life of time Artlist.io. that's given to us all. It gathers round each night, each morn. We watch it pass and grow. Music licensing reimagined. It is all in our hands. Hi guys! I'm here again, Flo Peña at your service. Okay, for today's video, pag-uusapan natin ang brownout. Lagi nilang problema ang brownout kahit saan lugar. Especially in my hometown since yesterday and until now, total blackout po sila. So related to this, I will show you some helpful gadgets or emergency lights na tawagin natin na mura naman. Because I'm thinking ng mga tao, when you say, oh, solar light, mahal yan ha? No guys. Dito sa ipapakita ko sa inyo, hindi naman siya kamahalan, pero makakatulong sa inyo kahit sandali or mahaba-habang oras din. Kasi we do not know kung kailan magre-resume yung ating kuryente sa ating bayan. Alright, this is what we call the solar ceiling light. Again, solar ceiling light. Ayan guys, this is 100 watts. And this one, ito naman yung tinatawag natin solar panel. Okay. Ang size nito is 8.5 inches by 7 inches. 8.5 guys itong pagganito. And yung palapad is 7 inches. And it comes with remote control. You see? Tabi nyo na ito sa higaan nyo or malapit sa inyo. Pag gusto nyo lumabas at mag-CR, okay, o may pupunin ka sa labas, nagugutom kayo, may pupunin kayo sa ref, gamitin nyo lang tong control panel na to. Operated with dalawang pirasong AAA batteries. And this panel, it comes with yung pang charge natin dito sa solar ceiling fan. And mamaya, ipapakita ko sa inyo how this works. Kailangan lang full charge na ito. So, nabili namin to guys 4 days ago. Actually, we have 4 pieces na ng ganito para pang emergency. Although, hindi naman talaga masyado nag-brownout dito sa Manila. Kaya lang, kung gusto natin makatipid-tipid din, so, mag-isip na tayo. Okay, use a mind. Be practical. Okay, kung ang ilaw lang naman ang problema natin, you have to use this set. And, magkano ito? It's only 489. Kailangan bago nyo magamit, full charge po ito. Sa 489, hindi pa po kasama dun yung shipping fee, yung delivery fee. So, depende po yan sa area. Alam nyo naman si Shopee or si Lazada. So, kayo na po mag-check sa Lazada or sa Shopee kung magkano ang delivery. And, pinapakita ko lang sa inyo guys sa mga design ng box. Okay? We have this kind. Guys, ulitin ko lang ha. Itong binili ko, this is for ceiling. Marami pong klase ng solar lights na hindi naman siya pang ceiling. Actually guys, hindi ko lang sa ceiling ito kinabit eh. Sa wall po, pwede rin po siya. Okay. Ngayon, kung mababa lang na may paglalagyan nyo na bubong, actually hindi nyo na kailangang i-connect na pa. So, i-charge nyo lang siya maghapon. Connected to this panel. And then sa gabi, nabibit-bit naman po ito kung saan nyo gagawin. Oh, emergency light lang siya. Handy. Pero kung naka-automatic siya guys, so ikabit nyo na lang itong connector na ito dito sa solar panel. Okay? And also, yung pinakita ko kanina, remote control. So, watch this how it works. This panel comes along with 5 meters na cable. Okay? And this light is 100 watts. Guys, pag dumating naman to sa inyo, okay, papakita ko sa inyo yung likod. Pipicturean ko na lang siya para makita nyo yung kanyang specifications. Okay, this one. Alright guys, i-explain ko sa inyo ang gamit itong remote control. Okay, don't be confused guys ha. Itong red button, nakalagay dyan is on and off.
baka ma-confuse kayo na katulad yun ng mga toggle switch na nakakabit sa bahay natin na on, off. No, this is for automatic, okay? That means, yung panel na nasa bubong natin, pag wala na siyang nasagap na liwanag, ilaw tong solar light natin. Okay guys, itong gamit ang remote control, itong red button, yan yung para sa automatic. Kung gusto natin yung automatic na yung ating ilaw, ito lang ang pipindutin nyo. So, automatically, iilaw siya. Kasi wala na siyang masagap na liwanag. O kahit hindi gabi, when it's dark, let's say makulimlim or whatever, talagang madilim siya, kahit hindi gabi, lalo sa tag-ulan, automatic mag-iilaw siya. Okay, I'll show you. Alright. Ito guys let's say nasa taas siya ng bubong. Hawak ko lang siya ngayon. Itatapat ko lang siya doon sa may ilaw. You can see guys, kung ano yung makikita niya. Alright. Nagcha-charge siya kasi nagbi-blink yung red light. You see? Nagcha-charge siya. Kasi itong panel ko is napat ko lang sa may ilaw. Okay. And then, pag dito naman siya, itatago ko. Dito gagana yung automatic na. Tatago ko lang siya. Wala siya masasagap na ilaw. Right. Kita nyo? May liwanag siya. You see? Ilalabas ko ulit. Let's say, nasa bubong siya. Okay. Namatay naman siya. Kasi nag-charge siya. Meron siyang liwanag na nasasagap. Ayan, binaba ko lang. May ilaw ka na. Okay, another button. Ito naman yung nakikita nyo, guys. This one. Ito yung off and on nung ilaw naman, ng solar light. Okay, so naka-on siya. Kasi gabi na, naka-on na. Eh, may mga taong hindi sanay matulog ng may ilaw o kahit nakakasagap na yung mata nila ng ilaw, hindi sila makatulog. So, nasa tabi nyo lang yung remote control, i-push nyo lang to. Okay, wala na siyang ilaw. You need to go out kasi nauuhaw ka or you need to go to the comfort room, walang ilaw. I-press nyo na itong second button. Ayan, iilaw na siya. Okay? Again, don't be confused. This is on and off niya, guys, ha? Itong red button is for para maging automatic siya. And then, itong dalawang button na ito, yung baba is off. Itong taas ay on. Okay? Malaking bagay ito, guys. So, sana makatulong sa inyo kahit ito ay maliit lang yung panel niya. Pag total blackout ka, mahirap din ha. Kahit paano, meron tayo. And additional to that, hanapin nyo lang guys din sa Shopee yung solar electric fan. Medyo mas may presyo siya. Medyo mahal. It ranges from 1,005 pataas po. Depende yan. And yung mga solar lights naman, guys, depende yan sa merong malalaking panel talaga. Para sa mga matagalang ilaw din yon. Ang feature ko lang sa inyo para makatulong is itong mga handy. Handy lang naman siya. Maliliit lang naman siya. Okay? Thank you for watching and sana give me a big like, subscribe, and you can comment down below. You can share it to your family then. Alright. See you guys again. Thank you.